Sumay nyo ang Panginoon. At sumay nyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon ay kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, pumasok sa si Jesus sa templo at kanyang ipinagtabuyan ang mga nagtitinda. Sinabi niya sa mga ito, nasusulat, Ang aking bahay ay tatawagin bahay dalanginan ngunit ginawa ninyong pugad ng mga magnanakaw. Araw-araw, si -araw, Jesus ay nagtuturo sa, sa, loob ng templo. Pinagsikapan ng mga punong saserdote, ng mga iskriba, at ng mga pangunahin ng bayan na siya'y ipapatay. Subalit wala silang makitang paraan upang maisagawa ito sapagkat taimtim na nakikinig sa kanya ang buong bayan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga rin po, Father. Sa tulong ni Santa Cecilia, nawa ay atin pong lubos na maunawaan din ang mga salita na ipinahayag sa atin Uh, lalong-lalo na po sa ating ebanghelyo sa araw na ito ng Piyernes. Pihira lang po itong bahaging ito na marinig natin na si Jesus ay nagalit. Sa ating ebanghelyo, Kanyang ipinagtabuyan ang mga nagtitinda doon sa loob ng templo. Yung templo, ito po ay uh, sa kasaysayan, ito po ay itinayo pa noong panahon ni Solomon. At sumunod yung mga hari hanggang sa medyo nasakop ang, ang bayang Israel o so yung templo nasira, nilapastangan, nila muling itinayo sa loob ng mahabang panahon. At gaya ng akin pong nabanggit kahapon, no? taon-taon ay pumupunta si Jose Si Maria kasama sa si Jesus sa templo. Kaya ngayon sa kanyang muling pagbabalik dito sa templo, ibang-iba na yung templo. Dapat kasi yung templo ay no, sentro ng uh, pagsamba sa Diyos. Ito yung nagiging lugar para puntahan ng mga tao na magtipon at sama-samang mag-alay para sa Panginoon. So bahagi po ng kanilang ritual noon ay yung naghahandog sila. Yung paghahandog base sa katayuan sa buhay. Kaya yung inihandog ni ni Maria at ni Jose ay kalapati. Kasi mahirap lang ang standard o yung katayuan nila Jose noong panahong iyon. Kaya kalapati. Kapag may kaya ka o mayaman ka, pa, kaya mo mag-alay ng baka. Yun yung pong iniaalay nila, yung, binip, yung, yung pinapatay doon sa, sa altar. No? Yun yung iniaalay. So, kung magta-travel ang mga tao mula sa iba't ibang dako no, na, na lugar, medyo hassle yung pagbibit-bit ng mga hayop na iniaalay. Nakukuha pa po ba? Kaya malaking tulong din na mayroong mga nagtitinda malapit sa templo. Nakukuha na po. Kaya lang, bakit nagalit si Jesus? Kasi nasa loob na ng templo. Eh di ba, minsan naiinis kayo kapag habang nagdarasal kayo, may nagtitinda ng sampagita sa loob. Meron minsan nang hihingi dito sa loob. Kasi sa loob ay Kumbaga, ito ay sagradong lugar na. So, dito, pagdating ni Jesus, ay ipinagtabuyan niya yung mga nagtitinda. Hindi sa bawal yung pagtitinda kasi nga, kailangan ng mga iaalay. Kaya, naghalit si Jesus at muling ipinaalala ni Jesus sa mga tao na ito ay isang bahay dalanginan. Kaya alam nyo, kapag talagang umiral ang usapang tungkol sa pera at pumasok sa simbahan, marami ang nasisira dahil sa pera. Kasi dapat ito ay lugar para tayo magdasal. Hindi ito lugar para tayo kumita. Masisira ang tao. Nasisira ang tao dahil dito. Kaya No. Minsan meron kami dati no nung nasa Quiapo pa po ako, meron talaga kaming uh, tinatawag no na kapag ang isang deboto nagdarasal naman pero merong ginagawang anomalya at nagkasakit, minsan ang tawag namin pinipitik ka ng Nazareno. Pitik pa lang yan. Kaya nga ito yun, di ba? sa ibang ebanghelyo, di ba, kumuha siya ng pang uh, pang um, uh, o kung ano man at pinagtabuyan talaga niya. So, sana sa atin din, mapaalalahanan din tayo ng ating bahagi. Lahat tayo no? ay mayroong bahagi na dapat protektahan ang simbahan. Mapanatili ang kaayusan, mapanatili lalong-lalo na ang kabanalan ng lugar na ito. Kung saan tayo nililinis, kung saan tayo nagpapasalamat, kung saan tayo nakikipag-usap sa Diyos. Kaya huwag na nating hintayin na paluin tayo ni Jesus bago tayo matauhan. Ito po, no? Sa pagtatapos natin ng halos dalawang araw na lang, no? matatapos na ang taon sa liturhiya natin sa simbahan nawa ay pagnilayan din natin ano ba ang pwede ko pang maiambag maitulong para mapanatili ang kabanalan ng ating simbahan Amen